So, what's up sa inyo mga kadino? So, hindi pa kami nakatawid pala doon sa bukid talaga. So, ang gawin na namin ngayon, may pupuntahan kami yung malapit sa bird sanctuary dito. So, try namin punuin to. Itong nalagyan na ganito. Try namin 50 pieces na gagamba. So, alis kami ng 7:30. Kasi doon parang ganyan yung parang bukid. Pero, mostly doon yung gilid ng palayan. Sa kabila, gilid ng palayan, yung kabila naman African. So, African palm oil. Subukan namin na daan kami nun mamaya mga 7:30. And, ano ba? Mga nyo mga kadis na rin. Habang magsasalita ako dito mga kadis, so, papakita na lang sa inyo yung mga highlights ng dating mga gagambang Japan natin. So, gano'ng kaganda. Kasi may in-order akong gagambang Japan. So, inform ko lang kayo. May in-order tayong gagambang Japan. So, 7 pieces yun, malalaki na. And, ano kasi yung nangyari is 2 weeks daw bago dumating. So, good luck mga dyan. Gawin mo namin. So, sana may mabuhay pa doon kasi 2 weeks. So, yun lang try namin maghanap ng mga gagambang mamaya. In-update ko lang kayo kasi hindi ako nakapag-upload ng previous days. Kasi dapat magiging content ko yung gagambang Japan na yun. So, yun naman expected. And ayoko namang i-video pa yung ibang mga gagamba kasi medyo maliliit pa. And yun lang inform ko lang kayo about doon. May gagambang Japan tayong parating. Tatawid din kami ng bukid. Kung makatawid kami doon sa kabila talaga kasi manong oras dajay ko yan? Palambayong ko yan? Manong oras dajay? Palambayong? Well, sampay may isang oras? Oo. Okay So yung punta namin, punta kami ng Lambayong sa bukid namin talaga doon. Maraming gagamba doon yung panahon kabataan ko talaga. So yun lang, God bless sa inyong lahat. So ito yung mga highlights yung mga gagambang Japan natin dati. Sana mag-enjoy kayo. Yun lang. And thank you. Aji, yan. Good morning sa inyo lahat. Yan, sariling alaga natin yan. Siya. Medyo may markings din siya ng puti. Ito yung nasa lata ko lang mga Aji na sinasabi ko. Naiwan ko sa likod to. Yung sa dating lagayan ko ng mga gagambang Japan. 1 month mahigit to mga Aji na halos di nakakainom to. Hindi nakakain. Nakalagay lang talaga siya doon. So, ang liit na ito parang lang tong langgam nung nakuha ko. Malaki lang unti sa langgam mga Aji. So yun, himala na may buhay pa pala doon sa lata na yun. So tinapon ko na kasi yun. So yan siya. Ito yung sa atin. Gaano kaliit yan. Pero mabilis lumaki ang gagambang Japan mga Aji. So lagay muna natin siya dito. Okay. Yun kinagat niya.